morning. Welcome back to my channel. It's another day again. Katatapos ko lang semi-workout. First time kong gawin to. Kasi medyo nanaba ako dito sa Norway. Hindi medyo, talagang nanaba ako dito sa Norway. Ang laki ng tinaas ng timbang ko. Kaya naisipan ko mag-workout para kahit papaano bumalik yung dati kong timbang. Nakakapagod din naman pala yung ganun. Lalo kapag first time mo ginawa. Tara na, panda. Come na. Andito ako ngayon sa labas para ng bahay. Ilalakad ko lang muna si Panda ng kaunti. Morning walk bago ako maligo. Come na. Come na. Tara, walk. Napansin nyo guys, ang paligid puro halos green na lahat. 1 week ago, nung maglinis kami sa paligid, cutting grass, ngayon meron na naman, malalaki na naman. Ayan, ang dami na namang wildflower. Ha? Ano yan, babe? Sa ngayon ay wala naman akong gaanong ipapakita sa inyo. Wala naman gaanong ganap kasi ang init sa labas. Hindi naman kami gaanong lalabas ng bahay. Ako lang pala, sila nalabas sila kasi gustong gusto nila ng init. Diyos ko po. Makikita nyo ang mga tao dito, lalo na sa paligid namin, nasa bakuran nila, mga nakahilata, naglalatag lang sila ng parang towel. Nagbibilad sila sa araw. Summer na kasi dito. Saka ngayon lang ulit nila na-experience yung ganito after 4 years. Kasi karamihan ng mga nakaraang taon, cold summer ang meron sila. Ngayon ay mahigit 1 linggo na mainit. Sabi nila, baka daw sakaling ma-experience nila ulit yung kagaya 4 years ago, 9 weeks straight na sunny days. Laging tirik ang araw. Ang tagal pa naman, mas matagal ang sinag ng araw dito kaysa sa Pilipinas kasi mag-uumpisa ng 4:30 AM tapos hanggang 8:30 ng gabi, tirik pa ang araw. Guront come na. Ang ligalig nitong aso ko, aso nila. Panda, come na. Nay, Panda. Nay. First time kong mag-workout. Kabibili lang namin ng 3LBS foam na hula-hoop na gamit ko. Mabigat siya kaya hindi mo siya pwedeng biglain sa katawan. Tapos yung skipping rope ko medyo manipis. Sobrang nipis kaya masakit sa balat kapag napatama. Ang plano ko guys ay 10 minutes yung hula hoop, tsaka 10 minutes yung skipping rope. Hindi ko siya kasi pwedeng biglain gawa ng ngayon lang ako mag-uumpisa mag-exercise sa tanang buhay ko. Baka mamaya mabigla naman yung katawan ko. Tapos sa gabi, 10 minutes na lang na hula hoop, ganon. Wag na yung skipping rope. Pero yung hula hoop medyo masakit siya sa balat kasi 'di ba mabigat siya. Tapos sabi nila doon sa binilihan namin, medyo kapag napamali ka ng galaw, tsaka yung panay ang tama sa katawan mo, magkakaroon ka ng pasa. Pero normal lang daw 'yon. Hindi lang ako sure kung papayat ako doon, pero try. Yun lang kasi ang alam kong pwedeng gawing exercise dito sa Norway kasi hindi naman pwede mag-gym dito gawa ng mahal. Saka tamad naman ako mag-jogging, wala naman kasi akong kasama. Hindi ko naman gaanong gamay yung lugar na ito. Hindi kagaya doon sa diyan sa atin sa Pilipinas na kung pag-jogging ay kaya kong gawin.
Maraming salamat nga pala sa aking subscribers. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi medyo madami. Tsaka hindi ko naman kabisado gaano yung inyong mga pangalan. At sa mga bago pa lang po sa aking channel, please don't forget like and subscribe. Pwede nyo rin pong i-share kung gusto nyo.